sa barbecue, barbecue ninyo. So we could be together. You're my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel. Good morning, good morning, good morning, Kailo Kanuan. Nasa episode 15 na po tayo, Kailo Kanuan. Apantay man na nagpasyaran, Kailo Kanuan. Dito Twin Peaks, Cannon Road. Kitaan tayo kay Kapinda City View na dito yung bundok, Kailo Kanuan. At dahil bukas na ang Cannon Road, Kailo Kanuan, hintayin mo nagpasyar yan kay Bridal View Falls. Wow! Data! Let us experience the beauty of God's creation. Nadumalan tayo yan kay Cannon Road, Kailo Kanuan. Kahit makita yung tulgit dito yan kay Tabaan. Ito, nagalagan tayo bago tayo mamakan yan kay Bridge City Camp 1. Ang Kailukanuan nyo, mga Kailukanuan, pakalat-kalat kung saan-saan napapadpad. Kaya, abangan nyo ako, Kailukanuan, baka mamaya, ito yung tilugar yung matipagpadpadak. I-share na rin po yung ating video, Kailukanuan. Basta Ilocano, napartak, dayta, napartak magnanapartak sa unang partak, rumasun, dayta, Nasa 26 na po tayo, Kailukanuan. Malapit na po tayo sa pupuntahan po natin na Bridal View Falls. Nananabik na rin ba kayo, Kailukanuan, sa lugar na ating papasyalan? Dahil ako, excited na talaga. Baka busog itimat matabay ti paligid tayo, Kailukanuan. Green Nature's Healthy Living. At yun, Kailukanuan, nasa 26 na po tayo. 2 minutes to go. Nakarating na po tayo, mga Kailukanuan, sa ating Bridal View Falls. Wow, refreshing! Hello, Kailukanuan! At last, nakarating din po tayo sa Bridal Falls. Yay, Kailukanuan! As in yan tayo, Kailukanuan. Hintay dumanan natin hanging bridge, Kailukanuan. Hello, Kailukanuan. Bago tayo makadaan ng GNT Falls, Kailukanuan, kailangan tayo mamagna dito yan hanging bridge. Wow! Nagpintas. Kalak, agduduya. Agan nagtayo, Kailukanuan. Baka matinag tayo. Nasigtutak ka, Kailukanuan. Lalimbag to di puso ka. Uy! Lapit na po tayo sa katotohanan, Kailukanuan. Kunting pagna na lang, makakadamon din po tayo sa ating papanan. Shoutout po muna tayo kay Mr. Mark Jeff Garce. At kung kailangan nyo na po magpaalinis ng inyong mga sasakyan, Kailukanuan, for the offered service car wash like vacuum armor oil, tar black glass, detailing, wax like hand wax machine. Para ito ay kumintab sa sobrang kinang, ikaw ay mapapawaw sa kanilang celebration. Saan ka pa, Kailukanuan? Sa 4-hour car wash and auto spa na tayo, Kailukanuan. Located at Ortiz Nagilian Road, Bagulin, La Union. Salamat, Kailukanuan! Naguray lang, Kailukanuan. Nagpaina na tayo pa. Tani at iti aftershock na yan ti hanging bridge. Kailukanuan, no? May kayo man dito ikat free entrance. Pagtugaw tayo pa'y man bit yan ti igid, Kailukanuan. Ta i-relax tayo pa'y man lang iti panunod tayo. Tani nagmayat nga matmatan or buyaon da jay. Danong nga aga po yan ti nga makaitog iti kapayapaan iti panunod.
Tumaba tayo pa man ka Ilocanuan tapno mas maasigan tayo. Kaya't mat nga umay dituin ka Ilocanuan ti agsapa nga agkapika with your someone. Ayun no, ka Ilocanuan, may naglalaba po. Sayang ka Ilocanuan, nalipatak magamin gilalaba ak iti makadomingo, idi nakaptibidak pa'y kumaiti danuman. Nalinaw gamin ka Ilocanuan, dadyo danong nga aga po yung tinato, nagmayat na aglaba. Hindi talaga nakakasawang pagmasdan ng kagandahan mo, mahal na kalikasan. Taguray man lang kay Ilocanuan, ka-flex ko nang hindi pa nagbabaktihatdan. Dahil may man lang tumampi sa iti ganun kay Ilocanuan, nagayayam tayo kaslawi. Hello kay Ilocanuan. Gaputan na libang ka na relax iti matakon kay Ilocanuan, intayo nga agawidan. Agyaman ang launay kay Ilocanuan, ti panagsubaybayo iti episode 15. May God bless